Subscribe at i-click nyo yung notification bell sa ibabaw. Now, ang gagawin natin ngayon is impromptu to. Magpapa-makeup ako sa asawa ko. Parang Halloween makeup. Ayan, yung madalian. At saka binigla ko na lang rin siya nito. Kaya madalian to. Wala tong ka-ano-ano ha. First time niya humawak ng mga makeup at brush. So, impromptu. Alidong. Makeup. Sa tulog ko itong bata na. Basta Halloween, yan na yun, Halloween. Kaya pa rin ito para sa Halloween video ko. Kaya yung mga makeup ito na bahala dyan. Sige, go. Saan ako lang gagawin? Hinaya akong nawin na. O, ayan pala yan. Hinaya ha, huwag mong masyadong diinin. Baka ano, alam mo na. Yan. Ano? Red. Lamig ng kamay mo. Kaya mo yan, Dong. Kasi yung una namin pinag-usapan, gawa niya... Ang una namin pinag-usapan kasi, gagawa niya na akong makeup, yung pang everyday makeup. Kaso lang parang nahihirapan siya. Mas madali yata talaga sa kanya yung Halloween. So, ata ng Halloween. Yan, oh. Biluka ko pa. Ayan. Halloween na ba to? Lapitan natin, lapit. Isuwa sa kuwan. Ring light, ay. Wala pa, hindi pa tapos. Sige, godong. Ayan. Sustansya muna. Bago makeup. Sige, close eyes daw. Gusto mo mag-blend may sponge. SpongeBob. Sakit ako mata sa anong sugal. Sakit ang mata ko dyan sa animal na sugal na ilaw na yan. Sakit ang mata ko yan. So, wow. Pwede ba siya? Kanayan ka na ko. Or okay. Kanayan. Sige tayo, kadagaran. Siguro in 1 year ng pag-video ko, bulag na din ako. Kasi piste talagang ilaw na yan ah. Sakit sa mata. Yan ah. Ayaw mo mag-brush? Or sponge? Mas bet mo kamay? Ganyan na. Tagalog ko eh. Umaya. Tagalog yun, Bisaya tayo. Ayan. Pwede mo na ito siya pag nagmamadali ka, pupunta ka ng Halloween party, or ano ang saan puntahan? Halloween party, or Halloween, basta mga Halloween event, ganyan. Ay, talaga kamay-kamay lang, tapos pula na lang, ano ba, cream lipstick yung ginamit ito. Pula na, basta pula ito, lipstick kasi kung nasa ibaba yung pula yung inano niya. Pula yung linamutak niya, so yan. Bahala na siya. Tagalog yun, sa itong, wala kasi ako itim na eyeshadow. Hindi mo na tayo ng makeup, wala akong makeup masyado. Hindi kasi ako mahilig mag-makeup. Meron ding dark na eyeshadow, tapos gamitan mo ng brush. Saan na, dark yan? Sige na, go. Hindi na kay hotdogs na ako ng, ganyan gusto mo ng ano dyan? Meron din naman, itong liquid eyeliner. Mas bet mo yan, sige. Tapos look ka rin talaga, maano yung mata ko, baka masulikat yung mata ko. Hilok pa. Ayan, hilok. Ayan. First time kasi talaga niya itong humawak ng makeup kasi syempre hindi naman din siya nag-makeup. Since naisip
drawing, siguro kaya niya. Kaso na wala akong gamit, kaya bahala na siya mag-ano. Bahala na siya mag-improvise yan. Kaya niya yan. Basta kung ano lang, Halloween. Madali lang naman yun kung Halloween lang. Hindi naman ako gumagalaw. Parang gagawin mata. Yan. At. Ayan. Akong sipon. Tumulo. Lagyan mo ako ng kilay. Mag-drawing kang kilay. Drawingan mo ako ng kilay. Veins? Varicose veins? Mga varicose veins dyan sa mukha. Yan. Sige, veins nga. Varicose veins nga. Akong sipon ay nito. Ano? Tumulo yung sipon ko. Nararamdaman ko siya kasi ano, sticky. Sustansya. Sustansya. Continue dong. Gilo ko ay naantok ko na yung sipon ko. Yakuan, parang marunong ka yung mga strokes mo nang mapasok sa mata, ha? Oh, careful pa kayo, mata pa kasi na... Nawa! Ah, ang galing mo! Fairness pa, yung pag-stroke niya ng ano, ha, eyeliner, ha? Parang ano talaga, parang pang makeup artist talaga din mo. Ganyan-ganyan, no? Wow! So, anong concept nito? Parang babae umiyak ng eyeliner, gano'n? Ano inspiration nito? Babae umiyak ng eyeliner. Basta kay Halloween. Oo, tama ba? Sama ni zombie. Zombie. Living dead, evil dead. Undin, ano, sa ano to? Okay. Ah, yun nga. Babae umiyak ng eyeliner. Tapos namula yung mata sa kakaiyak ng eyeliner. Yan ako. Ay, naku, eyeliner. Diyan ka daw. Ubusin mo yan. Bahala ka. Sakit na kaya kumata ng punitang. Varicose veins pa rin yan. Ngayon, daddy, oy. Ang pasok sa mata, ha? Huwag ipasok sa mata yung lapis. Ayan. Nagmukha to nung may lawa-lawa yung mata ko. Ay, nasa na? Web. Spider web. Yan, oh. Ang galing mo naman dong, oy. Ang galing mo dong. Ito na, kilay ni. Ayan. Ikaw na lang talaga yung makeup artist ko dong. Oh. Sa'yo na lang ako magpapamakeup na pag umalis ako ng bahay or magpupunta tayo ng ano. Magpupuntahan tayong party. Pero huwag pang Halloween. Oo, yan na. Ito na. Okay. Tingnan natin, ha? Hala, oo nga, no? Para siyang mga ano, yung patay na sanga ng kahoy. Ganun. You got it! You have talent. Guys, sustansya sa... Wait, ha? Ano to? Bali dugo. Kunwari dugo. Straight na lang din to. Pagkatapos nito, para hindi masayang tong makeup na to, mag-video na lang din ako dun sa Halloween ko. Halloween video ko. Ha? Ano yun? Gusto niya gumawa ng gawin na na. Sipon mo na kami gawa sa'yo po! Mga mag-nosebleed! Sige, go! Ano yan? Parang yung nagsunggo. Ginawa mo niya. Bakit na?
Yan, oh. Siguro sa ano to, ang concept talaga ng makeup niya nito ay huwag magsalita ng English. Kasi nag-nosebleed. Binaangan mo, kunin mo. Huwag mag-English kasi ganito ang mangyayari sa mukha mo mag-nosebleed. Say no to English. Ano yung concept nito? Yan, oh. Yung concept nito talaga nito is say no to English. Mag-ingog sa pa? Bungi na ganos-bleed. Kasi ko grabe naman sa bugok magakampat ani. Grabe siguro pag-i-English nito. Binaangan ko naman ako. Ayan. Say no to English makeup look to. Halloween makeup, say no to English concept. Para hindi ka mag-nosebleed. At the same time, parang na rin ako lion. Lion na... Hindi mo siya. Yung makeup ko nila. Yung ano ko, yung sipon ko, nahalo na. Yung lapot niya, nahalo na rin sa makeup. Kailan siya positive? Okay lang. Lapat ito akong sipon din pa. Nagtapok. Ano nakabisyo? Palihod ko din. Yung sipon ko kasi, spider web, or varicose veins, I do. Yan, varicose veins sa mata, tapos say no to English sa ilong, nosebleed, ganun. Tapos parang, may sipon. Ako, sipon! Yung sipon ko, lumabas. Alam mo nagme-makeup ka, di ba? Lumalabas naman talaga yung sipon. Parto. Yan. To be continued agad. To be continued na. Okay na ba? Okay na? Ayan na.
So, ayan po. At diretso na lang din po ako mag-video kasi ako ng ano ko, Halloween. So, ayan po. Thank you hanggang sa susunod. Like, subscribe, at i-click nyo yung notification button sa ibabaw. Cheers, bye, thank you.